Guys, welcome to my channel. Ngayon, pupunta tayo sa sinkhole ng Qatar guys. Isang cave o kuweba na matatagpuan natin dito sa Qatar. So, samahan nyo kami guys, mag-explore tayo doon sa sinkhole ng Qatar. So, tara na. Dawin na tayo ngayon guys. Tinatawid natin yung mga mabatong lugar, sa liblib na lugar na masasabi nating iilan lang yung mga tao dito guys, so wala ka makikita mga bahay-bahay. Paano ba makapunta doon sa Mosfor Sinkhole sa Doha? So drive south Salwa Road until na marating mo yung 35 exit, number 35 exit sa signpost sa Mukainis. So, liliko ka doon sa Mukainis Hotel or Mukainis City. Papasok doon sa sinkhole. So, ngayon guys, andito na tayo sa sinkhole. So, papasok na tayo. Nakabakod siya guys. Meron siyang bakod na nilagay for safety kasi malalim siya guys. So, ayan, makikita mo yung sa mapa niya guys. Kung gaano ba siya katibay or matibay ba or safety ba siya. So babasahin muna natin bago tayo papasok guys, para hindi tayo kabahan. Pero hindi maiwasang kabahan ka guys pag makapasok ka na, sa pintuan ka pa lang takot ka na. Yang butas na guys, yung makikita nyo na butas na maliit lang, di ba? So yan po ang lagusan guys, yan po ang pintuan ng sinkhole. So makikita mo maliit lang siya guys. Pero pagpasok mo dyan, makikita mo kung gaano kalaki yung sa ilalim guys. So nung ako, unti-unti akong bumaba, padahan-dahan guys, pero medyo kinabahan ako. Yung kaba ko dyan, takot ako, baka mag-collapse siya guys. So, tinitingnan ko muna maigi yung paligid. Ayan, oh. Mabato siya, guys. Tapos, marami siyang butas-butas. So, inikot ko muna siya para sa pagsiguro talaga. So, baba tayo, guys. Titingnan natin ulit yung sa baba, guys. So, samahan nyo ako. Tingnan natin kung gaano kalalim. Maliit lang siya, guys, kung titingnan mo sa labas. Parang binutas lang sinadya. Pero pagdating mo sa ilalim, guys, ayun. So, sinisilip-silip ko muna para sigurado talaga yung hitsura na yan, guys. Yan, guys. Ang lalim niya is estimated 100 meters deep. So, ganyan din siya kalalim, guys. Tapos, mabato. So, kung magkukulaps talaga siya, guys, sigurado talaga magsasara siya. So, matabunan ang tao na nasa ilalim kung sakaling pagkakaroon ng collapse. Kasi mabato siya. Ayon sa history guys, inasahan na nagkaroon ito ng sinkhole 325,000 to 500,000 years ago. So yung pintuan niya guys is 40 feet across by 16 feet height. So, 16 feet high po siya. So, yung sa ilalim is 100 meters deep. So, makikita natin guys. Nung una guys, kinabahan ako, takot akong bumaba. So, maakala ko tubig din yung sa baba guys. Akala ko kasi maliit na yung taong bumaba dyan guys. Para ng ant. Ang liit na nila guys. So, tinitingnan ko muna ang paligid guys sa pagsiguro. For make sure na talagang safety. So, una ko silang pinababa. Kung sakaling mag-collapse guys, maiwan pa ako. Joke lang yun ha. Nila, kung pupunta ka dito guys, kailangan magdala ka ng tubig. Kasi hihingalin ka talaga sa pag-akyat mo or pagbaba guys. Siyempre yung camera natin para sa selfie at saka video. Sapatos na kailangan na flat na magaan para easy to move ka na. Kasi kailangan mabato siya guys, may talon-talon. So flashlight guys or headlamp. Kasi madilim na sa ilalim para may masisilip ka, baka may ahas. Kasi
ano siya, mag-rock climbing tayo. Parang nasa ano tayo, parang mountaineers, mag-rock climbing. So, magdala din kayo ng yoga mat. Maganda siya sa exercise dito banda, guys. Nagsiselfie muna kami sa pintuan, guys, habang pinaparamdaman yung ano. Pero ako dyan, guys, pinaramdaman ko talaga baka may mahuhulog na mga bato. Kasi yan lahat, guys, mga bato-bato. So, pinaramdaman ko siya baka mahulog na yung bato or ano. Kaya yun, nagsiselfie muna. Kumukuha muna ng mga pictures. Takot ako baka mag-collapse. Kasi mga mababato siya, guys. Mga dolomite na mga bato ang nasa ibabaw, guys. So, kailangan talagang yung kaba na excited. Ganon ang nararamdaman ko. Excited ako na nakakarating ako dyan. Pero kinakabahan ako baka matabunan na ako ng lupa. So, simba ko. So, unti-unti na silang bumaba, guys. Si Mars, andun na. Ako pababa na rin. Pero hindi pa rin ako makontento, guys, ang ginawa ko. Iniiwan ko yung cellphone na yan. So, andun na si Mars. Makikita mo, andun na siya sa baba. Bumaba na siya. So, di ba ang liit na niya? Iniiwan ko yung cellphone ko, guys. Kung sakaling mag-collapse siya, so makikita nila na may tao sa loob. So, simba ko talaga. So, ayan na, guys. Iniiwan, ayun na, bumaba na ako. So, ang kamera andyan sa pintuan, guys. So, makikita nila kung sino-sino or ilan ang pumasok dyan sa baba. So, nagsiselfie din, nagpi-video din ako doon. Habang yung isang cellphone andyan sa pintuan, iniwan ko. Hinayaan ko kung nakawin, bahala na sila. At least may naiwan akong bagay na, importanteng bagay. So, tuloy-tuloy pa rin kami sa pagbaba, guys. So, hinahayaan ko na lang ang ibon na nagbabantay sa ko, guys. Nagbabantay ng cellphone ko. So, titingnan nyo na lang ang mga ibon na sumisilip sa cellphone, ha. Manood muna kayo dyan, guys, habang nasa baba pa ako. Hihintayin nyo hanggang pagbalik namin, guys. So, ayan na. Tuloy-tuloy muna tayo sa pagbaba. Shout out sa mga ka-team Lupin ko. Sa mga masisipag na Team Lupin, shout out kay Admin Lupin Disika na bumubuo ng Team Lupin. Kay RR na maganda. Kay Mark Vlog na cute na pagkabata. Si Discarding Meets na masipag. Shout out sa'yo. Rene Joy TV na #1 Marites. Si Ila Ganasi na maganda na parang matumboy ako nito. Si Tatsuki Drew Adventures na Marites #2. Si Regina Laquachera. At saka si Mars Vlog na partner in crime. Si Madiscarting Langga. Agnes Abogado, nag-iisang engineer Goistun. Anshin Lorigas na mabait. Kuya R.S. Swerte sa Panburikat. Hayas Word na cute na bibi. Michelle Monzon na Marites #3. Si Midlife Fitness TV na siksing maganda. Si Rekabi Extension na magkikilay. Peace sa'yo, Rekabi. Si Ivy Mix na maganda. Si Iron Mix Vlog na cute ang mata. Si Wildflower na maganda. At saka si Pinay Mumulan. Egorota Mountaineers na cute din ang mata. Shout out sa inyong lahat dyan, guys, ha. Ingat kayo palagi. Gito banda, paakyat na kami, guys. Tapos nasalubong namin yung Katari, guys. Ano siya? Parang employee siya sa government na nagbabantay. Kasi may radar dito, guys. So, makikita nila kung sino ang pumasok. For safety, siguro na walang masaraduhan. Kasi around hapon na yun, mag 5 o'clock, magsasara na. So, sinilip niya munang baba, guys. Kung may mga tao ba doon, bago siya lumabas, hinintay pa niya kaming makaalis. Kunwari din siya umalis, guys.
Pero doon siya nagtatago sa may damuhan. So, sigurado pag alis namin, sinisara na niya. Sinigurado talaga niya na wala ng tao sa loob. So, ayan, nagsiselfie pa kami habang yung bantay andun naghihintay sa labas. Nagre-respeto din sila guys kahit lokal sila. Hindi talaga sinasabi na labas na kayo kasi magsasara na kami. Hindi ganun guys, naghihintay sila. Nagre-respeto sila, may mga respeto sila kahit masasabi nating ano sila guys. Lokal sila, hindi sila abusado. So kami naman, hinayaan niyang nakaka-selfie, nagbibideo pa. So tuloy-tuloy yung pag-selfie namin dyan. So hindi pa na kontento sa video, may selfie pa. O tingnan mo yung camera, kaliwat kanan. Selfie dito, selfie doon. So, ayan ang pintuan guys, kung makikita mo. Ang liit lang, di ba? So, pero ang sa ilalim guys, talaga guys, nakakatakot pag mag-collapse siya. Kung pwede ko lang ma-describe guys. Kunting collapse lang sa pintuan guys, magsara na yan. Sa pagdating mo sa ilalim patay ka talaga guys. Ganon talaga. Pasensya na kayo sa Bisaya language guys ha, nahaluan. Hindi kasi tayo sinisilang sa mundong English. So guys, malapit na tayong mag-e-end. So it's selfies time guys. Shout out ulit sa mga members ulit na mga Team Lupin. Si Inday Bisaya, na Bisayang gwapa, shout out sa'yo. MSK na mabait, shout out din sa'yo. Ate Sonia Jara na mabait na maganda, shout out. Si Dejidre na maingay, malakas sumigaw. Si Marivelski, shout out sa'yo na maganda ang boses. Si Alma Onspin, nakaparating pinatulog ako sa bahay niya ng hating gabi. Si Ate Mere Joy, nakapartner in crime ni Kuya Rene Joy. Inday Servidora, at saka si GP Freerider na parating nagpapalipad ng bicycle. At saka shout out din sa mga team Actubers, sa mga anak ni tatay, sa mga kapatid, sa lahat ng mga Actubers na sumusuporta. Team Blessings, maraming salamat sa support sa inyo guys. Lahat ng ka-team ni tatay, thank you so much. So pauwi na tayo guys. Bye-bye sa inyong lahat at thank you sa inyong mga support. Bye-bye.